para mas makita nyo ang magandang tanawin dito ng Sea of Clouds. Welcome to Mobile Legend! First Blood! Tangi at nag-iisang Buttress Dam. Hello travel family, manglugayawon na ta. Malagaw, ibig sabihin, lakwat sa time. Pupunta tayo dun sa malayong malayo. Walang ingay, walang away, kung saan we can fly as free as a bird. Naks naman. Alam nyo, dun daw sa bulubunduking area sa bayan ng Ilog, merong Sea of Clouds. Layo na sa to, ngalin sa Bacolod. 2 to 3 hours. Magkaganda yung mga tanawin. Maganda. May rice fields. Marami. Uy, may Sea of Clouds. Siyempre. Wow, okay, tara, let's go nuts! Ang dami at ang lapad pala ng palayan dito sa barangay Balicotoc. Ito, katatapos lang nilang mag-ani. Walang problema sa patubig ang barangay dahil dito. Ito ang tangi at nag-iisang Buttress Dam sa buong isla ng Negros. Ito ang Binalawan Buttress Dam na matatagpuan sa barangay Balicotoc, bayan ng Ilkog. Itinayo 12 years ago, ang dam ay may taas na mahigit 50 feet at nagsisilbi sa halos 3,000 hectares na sakahan sa bayan ng Ilog at Kabangkalan City. Mahigit 500 magsasaka at kanilang pamilya ang natutulungan ng dam. Ito ay kasama sa tinatawag na Magbayo Balicotoc Kanamay Integrated Irrigation Project. Sorry, hindi pa bukas sa publiko ang Buttress Dam. Pero mga riders at bikers, tingnan nyo. Type niyo ba? Madali na marating ang lugar dahil konkreto at maayos na ang mga kalsada papunta. Okay, matutulog na muna kami. Bukas, dapat maunahan namin ang Bukang Liwayway. Good night! Good morning! This is it. It's still dark outside pero we are on our way na to Kantotigbaw. Time check 5:15 at andito tayo sa paanan ng Kantotigbaw at akit tayo dun siguro mga more or less more than 20 minutes. Papakita namin sa inyo ang Sea of Clouds.
First time ko to makita ang Sea of Clouds. No. Meron dun pala sa Canlaon Volcano. At syempre, pag nasa eroplano ka, di ba? Pero ocean of clouds na yon. Minsan parang eerie. Yun yung peak ng Kantotigbaw. Ito yung mga tanawin. So along the way, ang dami na talagang magagandang subjects. Lalo na dun sa mahilig sa photography. Ito yung daanan din ng mga magsasaka ng kalabaw. Kaya medyo maputik at madulas. Pero it's all part of the thrill papunta dun. I'm looking forward dun sa tawag nila na undulations. Yung parang rise and fall na wave-like motion ng mga clouds. Yan. Ayan crew natin Okay. Yung ibang kasama natin nandun na sa taas. I mean, halfway na sila. I don't know if you can see them, pero from here, ang layo na ng agwat nila sa atin. Hingal kalabaw. Yan kasi, hindi na nagja-jog kahit long walk man lang. Asan na ba yung cameraman ko? Tong! Tong! Where are you? Yan. Yan yung climber. Samantalang hiningal ako, mamamatay-matay na. Ayan o. Steady pulse lang. Hiningal ka rin, Tong? Oo. Pero maganda to sa cardio exercise. Good for the heart. Teka, ano to? Mana from heaven? Ano kaya, may mga spider kid dito. May mga spider kid dito. Ayan, dami oh. Hindi ko alam ano explanation sa phenomena na to. Gawa ba ng spider para may tubig silang maiinom? At nawala ba to pag lumabas na si Haring Araw? Yan ang mga misteryo na dapat nating didiskubrihin dito sa Kantotigbaw Hill. Malapit na ba? Oh no! Hindi pa pala, akala ko dito na tayo, hindi pa. Sorry, nasa liig pa lang tayo. Leeg pa lang. Andun siya sa taas. Kita mo yun? Parang ang lapit. Bakit ganun ang buhay? You're so near, yet so far. And finally! Wow! Yun. Tahum. Wow! Yun oh. Oo. More of overcast yung mood niya ngayon. Hindi siya yung may undulation. Yes! Kita niyo? Yan, 360 degrees oh. Wow! Yun. Yes, and I'm the top of the world! Wow! Woo! At para mas makita nyo ang magandang tanawin dito ng Sea of Clouds para sa inyo. Para mas makita ninyo sa itaas gaano kaganda ang tanawin dito.
sa inyo subong Mount Kantotigbaw, 360 degrees we have view. Ang ganda-ganda ng lugar pero tingnan mo mga to. Welcome to Mobile Legends! Busy sa kaka ML. First Blood! May explanation naman. Kahirapan daw kasi ang signal sa sityo nila doon sa baba. Sige, ML pa more. Slain an enemy! Double kill! I'm on the top of the world. Travel family, eto na siya. Makikita na natin dito mismo sa tuktok ng Kantotigbaw ang Sea of Clouds. Yung mga kasama natin andun, no? Nag-iingay. Ang saya-saya nila. Actually, I think yung iba sa kanila first time pa lang na pumunta dito kahit taga rito sila. Yun. Morning! Taga-tuli lang ka ba? Sino first time nagkatuli? Kakato na ka man damo na? Ah, okay. Sino first time? Isa, dua. Kamu nakakato na ka man before? Ito naman ang makukuha ng kasamahan nating landscape photographer na si John Kemuel Leduma. Tuturuan na tayo sa susunod nating vlog. Abangan! Please like, subscribe, share, and hit that bell button for more videos. Thank you. Sa paglabas ng araw, unti-unti na ring natutunaw ang Sea of Clouds. At nasilayan ko naman ang iba pang angking ganda ng Barangay Balicotoc. Hindi pa marami ang nakakaalam sa tagong yaman ng Barangay Balicotoc. Pero alam ko, paghanda ng barangay, pagdating ng panahon, dadayuhin din ng mga bisita at turista ang angking ganda ng lugar na to. Ako po si Angelo Angolo, the Traveler.